as table. So, kung mapapansin nyo from here, okay, yan, ito yung table natin. Right? Ito yung table natin. Okay? Kung mapapansin nyo dito from sa taas, meron tayong format as table. Okay? So, let's say, eto. Apply ko siya. My table has headers. Ito po yung header natin. And then, okay. So, automatically, naging table na po siya. Okay? Table tools. For some people na hindi pa po familiar when it comes to using the table, medyo nasusurprise kasi sila. Kasi, pag naglagay na sila ng formula, nagkakaroon ng @ sign. So, pag nagkaroon ng @ sign, meaning to say that you are working on a table already. And I'll try to do that here. Pero, ang benefit po kasi neto is you only need to do it once pag nag-formula ka. Hindi mo na kailangan ulitin, unlike dun sa iba. Automatically kasi, tinitreat niya. Since tinitreat niya as under one table siya, kung ano i-apply mo sa pinakatas, automatically binababa na po yun. Okay? So, let's say maglalagay tayo ng average. Average. Yan. Average. And then, siselect ko po ito. Okay. Napansin niyo po. Average, table 1, at first to fourth, automatically, nag-adjust po siya. Okay? And then, pag pumunta ka sa table tools natin, design, mapapansin mo na ang name ng table natin is table 1. Which is, ito yung nire-reference ng ating formula table 1 at first to fourth. Pero, ang gagawin niya, kung mahaba yan, automatically, basta under siya ng one table na yun, i-apply niya yung formula. Press natin enter. Napansin nyo? Yan. Nasa pinaka-last part ako, pero ang formula niya is the same. Right? Kasi we are now working on a table na. So, siguro yung iba, ang ginagawa dito medyo kinakabahan pagka gumagamit na ng table. Pero honestly, kung gusto mong ma-advance yung learning or yung knowledge mo about using Excel, you need to be familiarized with the tables and relationship, mga ganun. Siguro good start for you is magamay mo tong table tools. Kasi there's a lot of things that you can do from here. Let's say, eto, palitan natin ng table name. Gawin natin TBL test. So, since nagpalit tayo ng table name, mapapansin natin sa formula natin, it's referencing to TBL test at 1,4. Right? So, marami tayong pwedeng magawa dito. Kung gusto natin banded columns, automatically nag-ano siya. Kung gusto natin filter button, tanggalin. Ito siya. Total row, ayan siya. Pwedeng madagdag. Automatically. Kung gusto natin, yan, last column, first column, kung meron. Okay. And then, kung gusto natin slicer, ito pinakamaganda dito. Yan. Kasi pag naglagay tayo ng slicer, kunyari, gusto natin by name, for example, yan. Okay. Yan siya. So, itong slicer na to, I think, applicable siya from 2013. Hanggang sa highest, yung latest version ngayon. So, what's good in here is that if you select one, pansin nyo, automatically, nag-ano siya, nag-adjust siya. Okay? Yan siya. So, kunyari, gawin natin siya, column natin is 3, 6, 7. Kunyari, 7. So, mapapansin mo, papalitan mo siya ng format. Yan siya. Yan. So, maganda siya tingnan. Diba? So, click-click ka lang dyan. So, kung gusto mo maraming, press control lang po. Ayan. Or gusto mong i-delete yung, yung filter. Ayan siya. Napakabilis lang po. Right?